Humaharurot ang mga motorsiklong yan sa Cotabato City. Maya-maya pa, dumaos-dos ang isa na nakahagip na pala ng isang bata. Ayon sa hepe ng Cotabato City Public Safety Office, gustong unahan ng nakabunggong rider ang kanyang kasama nang mawala ng balanse. Nabalian ng buto sa kamay at hita ang 10 taong gulang na biktima. Sugatan at nasa ospital ang rider na isa ring menor de edad. Inimbestigahan kung may pagpapabaya ang cat pound sa isang barangay sa Cavite kung saan may pusang kumain daw ng kapwa-pusa. May report si Darlene Kai. Ay, Diyos ko Lord! Hindi na makatarungan yan. Karimari-marimang dinatnan ni Yvette Mayo sa cat pound ng barangay San Jose sa Dasmariñas, Cavite. Ang 2 pusa, halos kalansay na lang matapos kainin ng mga kapwa-pusa. Patay na rin ng isa pang pusa. May sakit na tong isa. Ang kanilang tubig ay punong-puno ng dumi. Ang pakay lang dapat ni Yvette noon, tumulong sa paghahanap ng nawawalang pusa ng kanyang kaibigan. Parang hindi na po maalis sa isip ko yung mga buto. Kung kumakain na ng everyday, hindi kayang kakain ng 2 cats. Nabutot balat na. Nakiusap siya sa barangay na kukunin ng mga pusa para dalhin sa shelter. Pero pinakawalan daw ang 20 pusa kinabukasan. Giit ng barangay, 2 beses daw sa isang araw nilang pinakakain ng mga pusa. Posible raw na nag-away ang 3 pusa kaya namatay. Hindi naman po talaga naming mababantayan 24 oras. So pag nung napapansin nila, pag pinapakain, nag-aaway-away yung mga pusa. Duda ang Philippine Animal Welfare Society. Pwedeng it's because of starvation, because wala nang ibang pagkain. Ang mga causes ng cannibalism, pwedeng stress-related yan o pwedeng may aggressive behavior. No? Hindi yan automatically na dahil nagugutom. Yung stress of confinement. Ininspeksyon na raw ng Dasmariñas City Veterinary Office ang cat pound. Hindi naman siya overcrowded yung kanyang impounding facility. Proper naman yung size ng cage. Iniimbestigahan nila kung nagpabaya ang barangay officials pati ang pagpapakawala sa mga pusa. We ask na temporarily i-hold muna niya yung kanyang impounding until maayos namin yung system niya. Darlene Kai, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Ilang kapuso personalities kinilala sa 19th Lasalian Scholarum Awards ng De La Salle University, Manila. Outstanding video feature on youth and education ang documentary na Batas-Bata ng The Atom Arawlio Specials na tungkol sa mga minor de edad na nasasangkot sa krimen. Hopefully makatulong siya sa publiko at sa ating mga mambabatas para makagawa tayo ng mga magagandang batas at patakaran para sa kanila. Outstanding media personality naman, si Kara David. Kayo yung naging spark ng inspiration para sa akin. Tapos hanggang sa ngayon, this is a validation of our work.